Memes nga eh. Sounds naman yung sinasabi mo lalaki eh. So, hola guys! Welcome back to my channel. This is Ann and welcome to my vlog. So guys, for today's video, I am going to teach you how to download MEMES sound effect or MEMES video effect. So guys, para naman magkaroon ng buhay ang ating video, diba? So, shall we start? Let's do this. Hold up. So, ayan guys, nasa home screen na tayo. Next naman, ay open lang natin itong YouTube app. So, ayan siya. So, ngayon guys, punta naman tayo sa search. So, ang una pala natin i-download guys ay sound. So, for example, toy sound effect. No copyright. So, search. So, ito pala yung napili natin guys. So, play lang natin. So, I guess guys, okay na yan. So, tap naman natin itong share. Then, copy link. So, ayan siya. So, ngayon naman guys, punta on tayo sa Google Chrome. So, ayan. So, search natin guys. Type natin ymp3.cc. So, okay. So, pagka-search nyo guys, lalabas itong YouTube to MP3 converter. So, ayan, click lang natin ito siya guys. So, ayan yung lalabas guys. So, yung kinapiling pala natin kanina guys, i-paste lang natin dito sa box. So, ayan. Paste. So, since na sound yun guys, itatap lang natin itong MP3. Then, convert. So, initialize siya. So, ngayon naman guys, itatap natin ulit itong download. So, ayan na siya guys, downloading na. So, pagkatapos niyan guys, open lang natin ito. Open. So, ayan na siya guys. Automatic pala yan guys, save sa mga file natin. Sa mga file nyo. So, ayan. So, ayan, okay na yan guys. So, ngayon naman guys, balik ulit tayo sa YouTube app kasi mag-download naman tayo ng video effect. So, for example guys, MEMES video effect. Video, bakit ganito ang spelling? Video effect. No copyright pa din guys. So, ayan. So, halimbawa guys, pipili lang ako ng oh my god. So, halimbawa, oh my god. No copyright. So, ayan, okay na yun. So, guys, halimbawa, ito siya. Play lang natin. Oh my God! Oh my God! So, itap pa rin natin itong share. Then, copy link. So, ngayon, punta ulit tayo sa Google Chrome. Type ulit natin itong ymp3.cc and search. So, ayan, lumabas siya agad guys. So, paste natin yung pinalink natin kanina guys. So, video man yun siya guys. Ang itatap natin ay itong MP4. So, again, pag sound MP3, pag video MP4, then convert natin siya guys. So, tap natin ulit yung download.
So, open lang ulit natin guys. Oh my God! Oh my God! So guys, ganun lang kadali, diba? And if you learned something from this video, please like, comment, and share. And if you haven't subscribed to my channel yet, please subscribe na and don't forget to hit the notification bell doon para ma-update ka sa ating next video. So, salamat guys sa panonood. Sana nag-enjoy kayo. Ingat palagi. Bye!